Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako pala si Janus ng Pinoy Techdad. Today, pag-uusapan natin sa wakas ang full review ng Lenovo Legion Y70. And sasabihin ko sa inyo kung bakit isa talaga to sa pinakasulit na phones na mabibili nyo this year. And tamang-tama to para sa Christmas bonus nyo, 13th month pay. Ito na siguro ang best or one of the best value phones na pwede nyo makuha, lalong-lalo na kung gamer kayo. So, panoorin nyo po to right after the intro. Kung di nyo pa napapanood yung pauna kong video tungkol sa Lenovo Legion Y70, nandito po yung link. Panoorin nyo po muna yan bago nyo ituloy itong video na to. But para sa mga nakapanood na, eto na, tara, pag-usapan na natin. So, first off, yung mga nagustuhan ko at susunod naman yung mga hindi ko gaano nagustuhan. So, number one, pinaka nagustuhan ko talaga is yung overall value. Based on the specs and the premiumness of the device, sa halagang 24,000 or maybe even 25,000 pesos, isa to sa pinakasulit na device na makukuha mo. Lalong-lalo na dahil maraming no-overlook ang fact na meron tong Snapdragon 8 Plus Gen 1 and that is way better than the Snapdragon 8 Gen 1. Tandaan nyo, yung may plus, yun po ang highly recommended ng mga tech YouTubers dahil better ang thermal performance, wala pong gaanong throttling compared to the regular Snapdragon 8 Gen 1 na gawa ng Samsung. Na merong kumontra sa akin before sa isang video, sinabi niya na mali daw yung impormasyon ko na hindi naman dahil sa Samsung fabrication, but the facts will show you na dahil yung TSMC ang nag-produce nitong Snapdragon 8 Plus Gen 1 and yung mga previous na mainit na chipsets tulad ng Snapdragon 888 as well as ng Snapdragon 8 Gen 1 ay gawa po ng Samsung. So, ano pa ba yung makukuha nating conclusion from that? But anyway, that's beside the point. Ang point ko lang naman po is maganda po talaga yung Snapdragon 8 Plus Gen 1 and that's something that we tend to overlook dahil marami nagsasabi na pag nag-8 Gen 1 mainit but ibahin niyo po yung 8 Plus Gen 1 dahil ito mas stable po yung performance. So dun pa lang, I think it's a super big win para sa mga tumitingin talaga for long-term usage na isang phone nila dahil yung 8 Plus Gen 1 na yan, magtatagal po talaga yung performance yan. 1 million ang tuto benchmark points, super easy. Pero syempre, bukod sa overall value, ang makukuha nyo talaga for this one is yung gaming performance. At sa aspetong gaming, ang the best para sa akin is yung bypass charging. Na tulad ng sinabi ko before sa una kong video is napakalaking bagay and isa sa main reasons para bilhin mo tong Lenovo Legion Y70. Lalong-lalo na bihira mo talaga makita itong bypass charging at this price range. Usually, aabot ka ng 30 to 40,000 pesos para sa bypass charging or kung gusto mo ng ROG 6 na phone, meron pong bypass charging doon as well but that will cost you over 50,000 pesos na. So with this one, that's half the price of an ROG phone or maybe even lower. Andun na yung value nandun na yung bypass charging na makaka-save sa battery mo. So bakit nga ba masisave yung battery mo? Kasi pag bypass charging, rekta na po mismo yung power doon sa phone. Hindi na po siya dadaan sa battery. Sabihin natin umabot ka ng 8 hours ng paglalaro na straight na nakasaksak ka lang, hindi po madedegrade yung battery natin. Or kung meron man degradation, sobrang liit lang na factor kasi hindi po dumadaan yung energy through the battery. So mapapansin nyo, hindi po nag-charge yung battery mismo. So that is a very nice thing to have on a gaming phone. Kung mahilig rin kayo mag-movie marathon, may enjoy nyo rin yung bypass charging kasi pwedeng-pwede nyo ilagay sa game assistant, yung Netflix, yung YouTube, or kung ano pa mang streaming services na gusto nyo subukan dito sa Lenovo Legion Y70. And ang kinaganda nga dito, tulad ng nabanggit ko before, is meron na tong Widevine Level 1. So may enjoy nyo rin yung Full HD na resolution on your Netflix streaming service. So hindi ka talaga magigilty or mamumroblema na baka masira yung battery mo in the long run dahil naka-bypass charging ka. Nabukod pa doon, meron pang mga options sa game assistant kung saan pwede ka magkaroon ng virtual controller. Although, isa lang tip ko, pag nag-virtual controller ka, medyo babaan mo yung graphical settings kasi medyo naapektuhan yung performance tulad na lang nung tinry ko to sa Tower of Fantasy. Talagang bumaba yung FPS ko nung sinubukan ko yung virtual controller. But it's a really nice feature to have. Lalong-lalo na kung ayaw mo namang gumamit talaga ng physical controller, solid na option to para sa Lenovo Legion Y70.
Susunod naman sa mga nagustuhan ko, yung display niya. So meron tayong 144Hz na OLED display. Grabe guys, 144Hz, this is something you don't really see na combined with an OLED display. Usually 120Hz lang. And yun na, yung nabibigay sa atin ng mga brands. And kung hindi nyo pa nakikita in action yung isang 144Hz na display, you will be quite impressed sa fluidity nito. I would highly recommend na manood kayo ng mga videos na naka-high FPS on YouTube and makikita nyo and ma-appreciate nyo talaga yung high refresh rate ng display nyo. Isa pa sa mga nagustuhan ko is yung actual build ng phone na to. Talagang mamamangha ka dahil sa unang hawak mo pa lang magugulat ka na parang premium device talaga. So yung body niya is metal and then glass back panel. Una talaga, maiisip mo na baka naman medyo cheap yung feel nito dahil nga affordable yung price niya as compared to other gaming phones na merong Snapdragon 8 Plus Gen 1. But upon holding the device yourself, you will be truly surprised at how good it feels in the hand and how premium it feels as well. Isa to sa mga factors na hindi mo makikita sa specs dahil titingnan mo lang yung spec sheet, hindi mo malalaman na ganito kaganda pala yung feel ng device na to. But you will know once you buy this phone, malalaman nyo kung ano yung sinasabi ko. At sa tingin ko guys, marami na sa inyo nakabili ng Lenovo Legion Y70. So, i-share nyo naman, ibahagi nyo sa mga viewers na nagde-decide pa kung kamusta nga ba yung feel ng phone. Kung totoo nga ba yung sinabi ko na premium nga mahawakan or parang nang-hype lang ako para malaman talaga ng iba kung totoo or hindi yung sinasabi ko. Panghuli naman sa mga nagustuhan ko sa Lenovo Legion Y70, yung camera niya. So I found out na OmniVision yung ginamit nila na sensor dito. And para sa mga hindi pa nakakarinig ng OmniVision na sensor dahil usually Sony or Samsung lang na sensor ang madalas na gamitin ng mga phone brands, don't worry guys. Kasi it's not a bad sensor. It's actually a good sensor. Actually, magugulat kayo sa quality ng OmniVision na sensor. Although you have to take note na medyo nasa softer side yung mga images na pwede nyo makuha from the Lenovo Legion Y70. So ang ma-expect nyo from the Lenovo Legion Y70 is that number one, very decent yung mga photos na makukuha nyo lalo na in broad daylight. Number two, pagdating naman sa mga challenging lighting scenarios, medyo mahirapan siya. So nasa softer side yung mga images natin which is typical naman from all other sensors but this one particularly mas soft pa talaga compared sa mga regular na IMX766 or kung ano pa mang other popular camera sensors on a phone. Na pagdating naman sa colors, they're actually very vibrant and it's not what I really expected from a gaming phone. Kasi pag gaming phone, usually nakakalimutan na ng brands to really take care of the image processing. Pero dito sa Lenovo Legion Y70, I think they still put an effort para maganda pa rin yung camera as compared to other regular gaming phones out there. Now, lalong-lalo na sa video, yung 4K 60 FPS nila, very solid yung performance. Talagang goods na goods yung stabilization. And magugulat ka kasi for me, kung daylight vlogging mo gagamitin to, this can be very usable talaga. Magagamit mo to if you're gonna start the YouTube career just using the Lenovo Legion Y70 naka 4K 60 FPS ka. Again, once it becomes darker or medyo challenging na yung lighting scenarios, mahirapan din yung video processing nito. Talagang bababa or makikita nyo na magde-degrade yung quality when compared to shooting videos in broad daylight. As for the selfie camera, let's just forget about it. Hindi po maganda yung selfie camera nito. It's just something that you can use if ever man mag-video call tayo. And speaking of video call, I'm sure marami sa inyo ang interested kung ano na nga ba yung update sa FB Messenger, kung pwede na mag-video call ulit. Well, let's go and talk about the things na hindi ko masyadong nagustuhan dito sa Lenovo Legion Y70. So number one, of course, is the known issue, yung FB Messenger na hindi tayo makakall, whether voice or video. So nagkaroon tayo ng dalawang software update para sa Lenovo Legion Y70. And until now, wala pa ring solusyon doon sa problema natin with the FB Messenger. So, hindi pa rin tayo makatawag ng mga ayos if you're using the updated na FB Messenger. Now, I say that because merong subscriber or viewer na tumulong sa atin and nagsabi na merong solution
but that is to use an older version of FB Messenger. And kung titingnan nyo yung Facebook page ng Pinoy Techdad, makikita nyo, nandun po yung sample mismo. Pati rin sa Tech Tambayan, shinare ko rin yung post na yon. So makikita nyo na tinawagan ko si Paul Tech TV and gumana na maayos yung Facebook Messenger gamit yung video call. Now, ang problema lang with the older Facebook Messenger is that hindi ka makasend ng multiple photos or even videos dahil hindi siya tumatanggap ng malaking file size. Makakapag-call ka nga pero hindi ka naman pag-send ng multiple files. So, as of now, medyo babalansehin mo na lang kung ano ba yung mas importante sa'yo, makapag-send ng maraming files or makagawa ng phone calls, video calls on your Lenovo Legion Y70. But again, there's another alternative and it's to use the Facebook Messenger Lite. So, yeah, until now, wala pa rin talagang real fix para sa issue na to, but hopefully magkaroon naman kasi I'm pretty sure mariresolve nila to either ng Facebook or ng Lenovo mismo. So, I don't know kung sino mauuna sa kanila magkaroon ng fix, but hopefully this gets addressed really soon. So yan po yung nag-iisang major issue natin so far with the Lenovo Legion Y70. Number 2, meron pa rin mga Chinese characters sa ilang apps tulad na lang ng dialer. So I was trying to change the dialer to a Google dialer and na-install naman siya. Ang problema lang is that it can't get notifications. Hindi mo ma-activate yung notifications kung i-change mo to a Google dialer or Google phone. So I had to settle for the default phone app talaga. A little bit irritating lang na merong mga Chinese characters. But if that's not a big deal for you, then okay lang. Just trying to point that out. Isa pa sa mga hindi ko nagustuhan is pagdating sa software update, apparently you have to use a VPN and change it to the China region para magkaroon ka ng software update. So that's what happened to me so far para lang makuha ko yung update dito sa Lenovo Legion Y70. I had to use Returnees VPN. Lalagay ko na lang yung pangalan dyan sa display para alam nyo kung ano i-download nyo. And ito pala guys, tatandaan nyo na pag bumili ka ng Lenovo Legion Y70, pagdating sa notifications, by default, karamihan sa mga apps na i-install nyo is naka-off yung notifications. For example, sa Facebook Messenger app nyo, hindi kayo na notify agad. That's probably because naka-off yung notification. So you have to turn that on as well. Pati na rin sa Viber or whatever other apps na you're using na importante yung notifications. And also, by default, hindi rin po nag-automatic startup yung ibang mga apps. So you really have to check muna yung mga permissions and make sure na i-turn on nyo yung automatic run ng mga apps na to. And isa yan sa way talaga ng Lenovo Legion Y70 para mapahaba yung battery life. And as I was testing this, hindi ko pinakailaman yung mga settings na yan. Napakahaba po talaga ng standby time niya. On one hand, maganda kasi matipid sa battery. But on the other hand, if you really need those notifications or if you really need those apps to be running in your background, again, naka-default na naka-off siya. So kailangan nyo lang talaga habaan muna yung pasensya nyo at i-adjust nyo muna yung mga settings until ma-optimize na kung ano man yung gusto nyo na gawin dito sa phone na to. Overall guys, ito na yung final thoughts ko whether I would recommend this to you or not. It's a yes guys. Sobrang dali lang i-recommend nito para sa inyo. Gumagana po na maayos yung 5G niya, gumagana po na maayos yung calls, meron po mga call notification. Although meron po tayong isang user na nagkaroon ng problem with his call notification na pag tinatawagan daw siya, hindi nagno-notify sa kanya and all he had to do was to factory reset yung phone niya and na-fix naman daw yung issue. So hindi naman sa hinahype ko talaga yung Lenovo Legion Y70 but it really deserves one of the top spots sa best value phones of the year dahil sobrang sulit na specs niya and yung mga downsides niya, it's something that I can personally overlook. However, kung talagang big deal para sa iyo yung Facebook Messenger app na issue, then I would say stay away from the Lenovo Legion Y70. Para naman sa mga alternatibo na pwede nyo piliin na almost within the same price range, nandyan na po yung Xiaomi 12T na merong Dimensity 8100 and then meron din tayong Realme GT Neo 3 na meron ding Dimensity 8100. Pero kung gusto nyo na merong local warranty na Snapdragon 8 Plus Gen 1, you will have to spend a lot more
para sa Xiaomi 12T Pro. Bago kayo finally mag-decide na bumili nito, yung warranty po nito is only store warranty. So, if ever you buy this, you will have to send it back to China. So, yun lang naman yung kailangan yung tandaan. Anyway, I hope nakatulong tong video na to at para sa mga excited na sa 12/12 sale, I'm sure bababa ulit yung presyo ng Lenovo Legion Y70 and you will know lahat po ng links nandiyan sa description box, and kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan. Sigurado magugustuhan nyo rin yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.